Kang programa inaabot ka tagama. Ano po ang buot sabihin kang tagamang ini? May kita po ini, ikaw po itong mga darang-burapon. Diyan po sa likod, isa po ang darang-burapon. Yan. Diyan po sa likod kang burapon dito. Yaman po yan. Inaabot ka tagama. Iniyo po. Kung may minundo, kasi para dito na iniyo, mahilig po dito yan sa likod ka sa inyo, mga burapon. Ngunyan po, maabot na mo, pero na po dito yan ay hiling sa likod ka sa inyong burapon. Ano man hindi papadala sa burapon? Ipisil maintindihan. Lalo-lalo na sa English. Sakiton, kung paano tayo niyo ibigong bilang sa SAK leader. At siya po babalikan din ang sinasabi namin tagal. Ngunyan po at sa tuyang, kung mahilig ako dyan sa screen, sa TV, ano po ang mahilig na dyan? Feed my sheep. Feed my sheep, a mission of shepherding. Sabi ko, kung bibikulot na yan, ano po sabi ko kaya? Pagkakala, ang sabuya, mga karnero. Carnero. Feed my sheep. A 6-year pastoral program of the Diocese of Limanan. Kung sabi mo, pastoral program ka sa tuyang sarili, diocese. Ano po ang diocese nito? Ano po ang diocese nito? Limanan. Baka ikaw ba hindi nakakaaram ang diocese? Hindi. Dumagyan ko sa Archdiocese of Cáceres. Duman ka mo sa dagat, maatakman ka mo. Ngunyan, sa diocese, sakop ang diocese ang sa tuyang parokya. Ano pong parokya ta? San Juan Bautista. Saint Juan the Baptist. So, dyan na po mayroon ang istruktura kan sa tuyang simbahan. Dyan na po mas maintindihan ang istruktura kan sa tuyang simbahan. Diocese, parokya, ano ang sunod? Barangay. Ano po ang sunod sa parokya? Barangay. Sa inyo ginagawa ang parokya, ang mga programa. Barangay. Sa kanya-kanya Barangay. SAA. Barangay. Bagaman, dioceses, parokya, chapel. Sabi. Yan po. At siya, ito naman na yan, tayo po pong tigaan naman niya, napapog na may barangay. May chapel na. Kaya nga rin po, tikira na bagaan sa inyong mga leader sa barangay, wag na siyang BPCR. Ano po si Bot sabi mo dati kang BPCR? Barangay Pastoral Council Representative. Yung po yan si leader, BPCR. Ngunyan po, ano ba na po? SAACC. Napako na siya, barangay. Kundi chapel base. Kapag iniwag na po ang istruktura, kan sa tuyang simbahan, alis sa dioceses, pasirin sa tuyang parokya, iginabag sa chapel. Ayan po. O isa hindi yung anong mga barangay ang kanagulo ng chapel. O mabukid, kanagulo ng chapel. Kaya po po sabi mo pala, wag na lang sa room ang magiging SAACC. Kung pirang chapel yan, yung magiging SAACC. Bakit na siyang BPC, kundi SAACC. Naintindihan na po yan, structure na yan. O kaya po, kung ihilingon naman sa mga namamayo, magpunta sa Santo Papa, ano na ang sunod? Ano na ang sunod sa Santo Papa? Kardinal o Obispo. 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 O sunod sa Obispo ano? Padi. O Padi. Ano ang sunod? Diakono. Ano ang sunod sa Padi? Diakono.
May diakono. Ah, Asin ang sunod, ang satuyang manalin. stick. O, may kulang pa palang tuman. Diocese, parokya, chapel, ano nang sunod sa chapel? Mga SKKCC, ang satuyang lambang, pamilya nasasakupan ng satuyang SKK. Yan po, dahil nagpunta sa Papa, nagbabak sa lay. Yung man po yan ang istruktura. Siring Manduman, nagpunta sa Roma, binabak sa diocese. Actually po, kasi hindi yung tagama, konektado pa ini sa ibinabang programang natin sa Roma. Tigada po kat sa kuyang diocese, iyon na po iniahi Magbabasa ko Iwasan. ng kardinal sunod. sa diocese para mas lalo na maintindihan. May general na alin naman sa Rome, alin sa Santo Papa, may direktiba, o binabak sa diocese, iyon naman iniyo ang inibukat sa kuyang obispo. Tagalog. Faith Mission. Next slide po. Santo Papa, kardinal. O kung may link ka dyan sa TV, ilink po kita dyan sa TV, medyo sarili, dahil mababasa. Dawa iling tarpulit, ang iling kaling sa tarpulit, dahil mo mababasa. Kaya po kung sa inyo ka mong naramurabo, o dyan po ka mong magiling, iyo po yan na sa likod sa inyo, sa doktorado. Ngunyan po, iyo ang overview. Iyo ang satuyang pag-uurulayan. Ngunyan, iyan ang ilinta, 6-year plan, Faith by Shape, a mission of shepherding. But sa yun, 6-year plan, ang pag-implement pala na ng Faith by Shape, sa laog ka, Anong ano na taon, yakap sa inyo po kita. 6 years. Year 3. Yaon na po kita sa ikatulog, taon. Namayin na dyan, tagama. Ano ang po sabihin ng tagama? Tangani, ang gabos, mamahala. Tanganin ang gabos, mamahala. Iyo po yan dyan. May ka dyan ang threefold spirit of pastoral praxis. May kita yan dyan, liturgy, liberation, development. Sasarap-sarap po yan. Okay, next. Next slide. Kita bilang sarong Kristiyano, bilang sarong diocese, bilang sarong parokya, ito kitang kinaabot na identity. Identity bilang sarong persona, ito ang kitang kinaabot na identity. Paano ba sinasabing ito kitang kanya-kanyang identity? Pangalan? Ngunyan, halimbawa, pag pinanyagan, kag kita po pinanyagan, tiglagan kita, tinawan kita ni Pangalan. pangalan. Diba? Saruyan sa satuyang mga identity. O, halimbawa, pag may nagabot sa ito, nagkatalino kita, inabot kita sa satuyang pangalan, nasa lingoy kita, ano po? Iyan ang satuyang identity. Saruyan sa identity ta. Or, namimipin kita dahil yan sa tuyang pangalan. Bilang sa mga tao dyan kita namimipin sa tuyang pangalan. Iyan ang sa tuyang identity. Ngunyan, ang sa tuyang lokal na simbahan, iguaman inaapon na identity. Pagkamipin, pagkabisto. Ngunyan po, ano po ang sa tuyang identity as a local church? Bilang sa lokal na simbahan, ano ang sa tuyang identity? S-A-K. Ano ang sabihin po ng S-A-K? Sarili na Kristiyano komunidad. Kung sabihin, sarili, bakong nagulat. Kasalit nga niya. Sarili na Kristiyano komunidad. Sisay po ang mga S-A-K. Kita gabos, parte, bilang sarong Kristiyano, na yaman sa lokal na simbahan at diocese na limanan, iyon sa tuyang identity, S-A-K. So, maswerte po kita sa bilog na
kaskupan kang Archdiocese kang Cáceres. So kung kita sa mga nag-implement na kaning SKK, ang ibang mga dioceses na nakurong pasanagan sa ilang SKK. Pero kita, kapag tana ang SKK, puhon ng SKK. Kung may naglalagay dyan sa inutan, kaya pa na susuway ang mission station. Dyan kumbaga sa may inutan kang kumbento, ikaw pa dyan nagkasurat dito kung may dito mapa. Dyan San Fernando tapos barangay. Tapos kung pirang SKK pasana ang kada barangay. Ikaw naman disiplite. Tagiging pasana. Pero kung nagtiragan sa ito yung SKK, dakulo na. Kanya nagkadakulo na sa ito yung SKK leader. Kung sabihin, ikaw ang inaabot na pagtalubog. Nagtalubog na. Sa ibang lugar po, yung SKK, magkukong SKK ang abot nila. BEC. Kaya po, pag nakaabot ko naman sa ibang lugar, nakaabot sa ito, kung ano naman ang sa itong BEC, iyo po na sa ito yung BEC kinaabot. SKK. Kung sabihin ng BEC, Basic Ecclesial Community. Kita po din bagong BEC ang abot, kundi SKK. Iya po. Pero yung kapatid. Ngunyan, bilang sa lokal na simbahan, igo kitang inaabot na vision. Next slide. Vision. Kung permita po yan madadako, parang na kayo sa mga eskwelahan po baga, igo inaabot na vision, mission. Vision, mission. Dahil tayo vision, mission. Halimbawa, pagkat ka sa eskwelahan, igo yan vision, mission. O kita man, bilang sa lokal na simbahan, kan Diocese, ito kita kinaabot na vision, mission. Pag sinabi ng vision, ano ta? Vision, mission yan. Pag sinabi ng vision, ano ang mong sabihin ka? Vision. Ano po ang mong sabihin ka? Vision. Pananaw. Pangaturuan. Ano po ang mong sabihin ka? Vision. Pangaturugan. Nahihilig. Yun na yan. Nahihilig ko nga na panahon. Pananaw. Vision. Pangiturugan ko. Yun na niyo ang nahihilig ko. Hinahangad. Pag-abot ka panahon. Hinahangad. Hinahangad. Kundi, bakit kayo naman vision na iyan? Ikaw kitang inaabot na mission. Ikaw kitang mission para mahaman itong vision na. Para mapaano itong vision na ito, ikaw dapat kitang ibuhon na mission. Ang mission, yun si mga ibuhon na para mahaman ang inaabot ng vision. Iyon po, dahil pwede vision lang. Iyon yan sa kuyang pangitulugan, pero may naman mo. Garo ka ba lang kaya? Matugdo pa rin. Ngapit, ay sa makati, ngapit ka pa naman gusto kong maging doktor. Pero ang dinibukan sa makati, nagparaturog man lang. Dahil managklase. Masakit mahaman itong vision, kasi si mission niya para maabot itong mission, kaya naman, ginigibo. Ano dapat ang ginibo? Magklase, mag-aral, para maging doktor. Ngunyan, sa tuyong lokal na simbahan, ito aman, vision, mission. Si primero pa nito, San Juan. Anong sa tuyang vision? At sa tuyang Diocese, isa po ang nakakataong ng vision. Kan sa tuyang Diocese, Da. isa'y ang nakakataong. Kung si makakataong, iguang masalubong ang ipadat goods na nagamuntan sa tuyang Corapaco. Ikaw na ang masalubong ng chocolate. Ano po sa tuyang vision? Lokal na simbahan, nagtatalubo, pasin sa karamon lugar, asin buhay.
Pagalingon po hindi manoon. Sige na po, sarap kita. Lokal, kasimbahan, nagtatalungo, pasiring sa kaburunyogan, asin buhay na pagsaksi sa kahalayan. Paano na po hindi matutuon? Gibuhon. Paano na po hindi matutuon? Inilambatan na ito. Lokal. SKK. Ano po nga may simbol sa buong subagot ng SKK? Sarali. Saralin na Kristiyanong komunidad. Ngunyan, sa kanyang misyon na ipunito yung pagkikawan SKK. May duwang meaning yan. Ano pa ang sarong meaning? Lokal. Simbahan. Anong sunod? Kaburunyogan. Asin. Kahalayan. Yung po yan ang sa kanyang misyon. SKK. Simbahan. Kaburunyogan. Kahalian. O kaya ano ang misyon at sa tuyong lokal na simbahan? Ano nga ang misyon at sa tuyong lokal na simbahan? Lokal na simbahan, nagtatalungo, pasiring sa kaburunyogan, asin buhay na pagsaksi sa kahalayan. Matutuok na po yan na italang lilingawan ang SKK. Yan po, yan sa mga identidad, SKK. Hindi ko pala dyan po ang meaning. Ano to sa meaning? Saralin na Kristiyanong komunidad, asin ang panduwa, simbahan, kaburunyogan, asin, kahalayan. O yun po yan ang sa tuyang misyon, ang sa tuyang lokal na simbahan na nagtatalungo pasiring sa kaburunyogan. Kaburunyogan, kung sinabi ng kaburunyogan, ano sa tuyang ng kaburunyogan? Pagkasama. Pasiring sa sa kahalayan. Kahalayan ay sa kahalayan ka Diyos. Baka ibang kahalayan ang kanamanan. Masakit yan. Kung ganyan, yung mangyayari sa tuyang mission. Next. The local church recognizes as its mission the very mandate entrusted by Jesus, the Good Shepherd to eater. Iyon na niyo, feed my sheep. That I loves, feed my sheep. Pakakala ang sakuyang ng sa tabang at sa tuyang mga programa pastoral, at sa tuyang simbahan, at sa tuyang parokya, iyon ni ang madara sa to, pasirin sa tuyang misyon, na lokal na simbahan, na nagtatalungo pasirin sa kaburunyogan, pasirin sa kahalayan. Iyon na niyong mga programa, mga pastoral program, ang mga ginigiriko na sa bilog na taon ng simbahan, iyon na iyan. As in, iyon na iyan ang inaabot ng tagama. Yakot yan dyan gabos, nakalaog sa inaabot ng tagama. Ngunyan, sarap-sarap na ini yung tagamang ini. Spheres of mission. Praxis, next slide. Mahilig na dyan, spheres of mission, pastoral praxis. The local church further understands its mission as unfolded with three interconnected spheres. Kung pag sinabi ng spheres, bilog na nag-ikot lang dyan. Ang sa tuyang pinigibon, nag-iikot sa tulong bagay. Ano yung tulong niyan? Liturgy, development, and liberation. Diyan nag-iikot. Liturgy, development, and liberation. Yan ang threefold spheres of pastoral praxis. Gabos na ginigibot ang aktibidad, gabos na ginigibot ang programa, diyan lang yan nag-iikot sa tulong yan. Kung mahilig na yan, sa ipalaho, halimbawa, anong mga ginigibot sa SKK? Ano ang mga programa sa SKK na ginigibot? Okupasyon, komunidad, Black Rosary sa Indian, mga kalao, regalo din dyan.
Kaya dapat natong maintindihan ini nangaring ang lambang saro sa mga pamilya madarata sa mga programa ini. Liturgy, development, and division. Doon yan, saro-saro na po ini. Liturgy. Next. Nabapakal. Pag sinabi ng liturgy, because the church is told to nourish the faithful through the Word of God, the Eucharist, and the other sacraments. In the liturgy, the flock is gathered, formed, and sustained in communion with God. Ano ang mga ginigiripotang aktibidad na malaulit sa liturgy? Pag sinabi ng liturgy, sabi niya, the church called to nourish the faithful through the Word of God. Kung sabihin, ano po ang mga ginigiripotan na malaw dapat yan sa liturgy? Ang pag-attend learning Santa Misa. Saan kita nakakalaw tataramang ng mahal na Diyos? Sa simbahan. Sa loob ng Misa. The Eucharist. Sa ito mamimigbidan. Sa ito makukuha ang Eucharistia. Sa loob ng Misa. And the other sacraments. As in, ang iba pang mga sakramento. Sa loob po ba ng Misa? Diyan na mahihilig. Ano ang enot na parte na ginigibo? Ano po ang enot na ginigibo ta? Sa loob ng Misa? The liturgy of the Word. Kaya po baga, pagpuon, ginigibo ang pagbasa. Mga babasahon, igwang enot na babasahon, igwang salmo responsoryo, igwang ikaduhang babasahon. Halin yan sa iyo. Sa Biblia, Old Testament. Ngunyan, after kaya, ano na pinabasa? Ebanghelyo. Ebanghelyo. Alin naman yan sa Bagong tipan. Testament. Liturgy of the Word. Matapos kaya ng Biblia, naghihiras ng panig. Pagkatapos ka ng Biblia, ano na ang